Towel na lang muna, no? Pag magpambili na lang tayo ng damit. No? Eh, kaya naman yung panty mo. Tsaka mo na sa towel, no? Nakit din siya dyan. Tipatid ka din dyan sa ano mo. Ayan, kung saan siya sa towel. Hindi ko damit-damit na niya yung bagay yung panty niya. Pag may pabili na tayo ng damit, chick nyo, bibili tayo. Ano? Oo. Hindi na rin yun yung